Good morning mga idol. Ito yung pangalawang araw namin ngayon dito sa Dingalan, sa beach.
Kaway mga prime! Kaway, kaway! Yan, mga kasama ko. Shout out Bicol Oragon Riders! Yan natin yung mga ubiat namin. Maaga pa, medyo madami na yung tao. Linggo kasi. Maganda dagat dito mga idol, malinis. Malinaw siya. Yun. Balik na kami ng Maynila. Li. Kurutin mo papa mo ha pag mabilis magpatakbo ha. Kurutin mo sa singit.
Uy! Shout out! Shout out lang ng shout out. Yes po, hello. Stop over muna yung mga uragon. Para lukad. Right. Kakain kami dito sa may tabing ilog. Ano bang pangalan ng ilog na to? Ang haba nito, no? Dito lang daw po. Ang haba nitong ilog na to. Sa basod. Ano ba yun sa kawayaan? Kawayan. Oo. Dito lang. Tayo tumawag sa akin ang boss. Sabi ko sa imo to. Sabi niya, try mo habagat ini. Okay na. Try. Naka-istorya ko si Fresh na. Salamat. Hindi. Ano ba ito? Baka kasi na mag-istorya ka. Wala akong alam sa... Si Primo Rodel. Ano yun? Hindi mo, nag-comment na sa CCTV. Ano na, natapunan na nga yung kay ano eh, kay, di ba, magbibigay sana tayo doon kay ano? Kay Jeremy? Yan o. Halo-halo. Halo-halo yung tanghalian ninyo? Yes po, sarap po yan. Okay yung tanghalian nyo. Halo-halo. Stop over ang mga paralukad. Shout out sa mga prabuko. Oh, Primo Gagasa, kumusta ka na? Shout out. Wala. Sarap. Wow! Kaway prima. Taway, pag may oras. 2 pesos na kita na-income niya eh. Patuluan ka pa ba? Palawanag ko sa iya na hindi sa lahat tulungan ko sa iyo. Hindi ka nang pick. Hindi ka nang pick. Naku, yagig ka oh. Okay. Mapit po, okay pa. Salamat. Kain, kain, kain. Wake up rin kayo? Pag-bukis. Huwag na. Kain pa ako. Ano po ba yung sa inyo? Sabaw na lang, te. Sabaw na lang po lahat. Di, kanina po yung tilapia po. Sa inyo po. Ito po yung mga sabaw po. Yun, no? Kain na yung mga paralukad. Eh, tsaka Bicol Express. Hindi na ako. May libreng sabaw. Papaitan, no? Sarap, oh. Ano mo nahalang tabon ako, papadyanon mo ako sa hararong mo. Bunso, okay. Isagay ka rin sa imo sa Ay, Ito yung kay Mami Nancy. Masarap sana nito kaya lang malamig. Oo, dapat laging mainit. Masarap sana. Tingin ko na rin ito habang nakahindo kami, mga idol. Kala ko kasi palayan ito. Ang tanim pala dito ay sibuyas. Sa unang tingin akala mo palayan. Yung pala sibuyas yung mga tanim.
Dito po ito sa Gabaldon, Nueva. Sabihan ko magsiwaya na kami. Grabe na. Grabe na hambog ha, mablock-block pa ha. May block-block ka pa na araman pre mo ha. Pag binaya maibig man. Bilangin mo pre mo. Pwede yun, pagkabitin yung dalawang motor, o di puro wheels na yun. Likaw-likaw. Yan, likaw-likaw. Sa taas doon sa may palat. May itala na doon eh. Oy, ano kaya? Ipark natin yung motor. Pero yung ano? Mahirap na. Bibig talaga. Ang hirap na po.
Stay close to me.
Ayan.